Dahil sa sunod-sunod na rollback sa presyo ng produktong petrolyo, humihirit ang isang commuter group na dapat nang ibaba sa 30 pesos ang flag-down rate sa taxi. Maging ang pagbaba ng minimum fare sa jeep, pinag-aaralan na rin nilang ipetisyon. Saksi si Julius Segovia. Mahigit 5 piso na raw ang kabuang halaga ng sunod-sunod na bawas presyo sa diesel at gasolina mula Abril. Posible pa raw itong masundan ng mahigit 2 pisong rollback sa susunod na linggo, batay sa galaw ng presyohan sa world market sa unang 2 araw ng trading week. Ang balitang ito, ikinatawa ng mga tsuper na aking nakausap. At least mahimbawda namin gagaang. Malalaking uuwi namin sa pamilya namin. Sana bumaba pa yung gasolina, lahat ng mga para dagdag kita rin sa amin. Dahil sa patuloy na pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo, kabilang na ang gasolina, diesel at maging LPG, isinantabi na muna ng Philippine National Taxi Operators Association ang petisyon nila para sa 10 pisong dagdag sa flag-down rate sa taxi. Good news naman yun kasi ibig sabihin naiintindihan nila at hindi lang yung sarili nilang kapakanan ang kanilang naasikaso. Sabi ng mga taxi driver na nakausap ko, di naman daw talaga sila pabor sa fare hike. Nag-tax din sila ng boundary sa amin. Wala rin. Halos wala rin kaming kinikita. Wala namang driver na masinso operator lang. Pero ang consumer group na National Center for Computer Safety and Protection Incorporated, gusto pang ibalik sa 30 pesos ang flag down rate sa taxi. Meron kami prayer na ibalik sa 30 dahil sa hindi pagsunod doon sa mga terms and conditions noong 2010 approval. Kabilang sa mga kondisyong di raw nasusunod ayon sa grupo ay ang pag-i-issue ng resibo, pag-alis ng batingting sa metro, at pagsusot ng uniforme ng mga driver. Pinag-aaralan na rin nilang ipetisyon ng pagbaba pa ng minimum na pamasahe sa jeep mula sa kasalukuyang 8 piso. Yan ay kung bababa sa 40 pesos ang kada litro ng diesel, na ngayon ay nasa humigit kumulang 41 pesos. Ako si Julio Segovia, ang inyong saksi.